Janine, akala mo ba hindi makakarating sa akin ang pagsugod ng mga constituents ni Victor nito kanina? Sana tinawagan mo ako para pinagkakagat ko sila. Ang sakit pala na masabihang kabit ka ng harap-harapan. Pakiramdam ko ako ng pinakamasamang tao sa mundo. Pinakamasamang tao sa mundo? Mas masama pa sa rapist at korap na politiko? Ganun level? Ang dali-daling huskahan ng isang katulad ko. Kabit. Desperada. Naninira ng pamilya. Pero hindi nila alam. Ang unang sinisira ako ay ang sarili ko. Gusto ko lang naman magkaroon ng amang anak ko. Wala naman talaga sa plano sa Victor, Carla. Alam mo yun. Wala. Sino mo may gusto nito, ha? Sino? Ang maging option. Ang maging second priority. Lahat ng babae pinangarap na maging prinsesa ng isang prinsipe. Team ka nito. Pero wala na eh. Naunahan na ng puso ko yung utak ko. Carla, hindi ko na mapigilan. Asawa mo, alang-alang sa apo ko. Ay. Yvonne. Pinagdaanan ko ang mga pinagdadaanan mo. Niloko din ako ng mister ko. Iniwan sa pinagpalit sa ibang babae. Sa sobrang galit ko sa kanya, tinaboy ko siya. Hindi ko siya pinatawad. Pero ang mas masakit nun, hindi ako ang nahirapan. Hindi ako ang nasaktan, kundi ang mga anak ko. Lumaki silang walang ama. Anak at yun ang ayoko mangyari sa apo ko. Yvonne, anak, kung malaki ang pagpapahalaga mo sa pamilya mo, kung mahal mo ang anak mo, huwag mo hayaang masira ang pamilya mo, anak. Patawarin mo ang asawa mo at magsimula kayong muli. Anak, nagmamakaawa ako sa'yo. Sabado na yung kaarawan ko. Sana makapunta naman kayo ni Marcos. Doon natin kayo matulog at iimbitahin ko si Victor. Anak, ang hiling ko lang, sana makapag-usap kayong dalawa. Kahit yun na lang ang regalo niyo sa akin. Mang, hinihingi niyo makipagbalikan ako alang-alang kay Marcos. Pero kaya ko ba? Kaya ko bang makasama yung taong sumira sa buhay ko at pagkatao ko? Anak, naiintindihan kita. Magulo ang isip mo.
Pero pag-isipan mo mabuti ko anong mahalaga sa'yo. Nandito lang ako hanggang gumabay, anak. Gagabayan kita. Yan, para di madumi. Papa, susunduin mo po ko sa activity ko po sa school mamaya? Princess, hindi pwede. Sorry, ah. Baby, okay lang. Ako na lang magsusundo sa'yo mamaya. Thank you po, Mami. Mami, I'll get things po muna, ah. Darating na po kasi ang service ko. Sige. Hiya, let's go. Victor, may overtime kasi trabaho mamaya. Birthday kasi ni Mama, eh. Gusto kong pumunta para magkaayos kami. Hindi mo kailangan mag-explain. Naiintindihan ko. Parang ito na yung pinakatay sa kangangawa. Sabihin mo kay Gary, patigilin niya yung nanay niya. Naku, nanay. Kanina ko pa inaagaw yung mic, ayaw ibigay. Naku, teka nga. Ako bahala. Masakit sa tenga. Po kasi mamay ang may birthday. Tsaka, i-reserve nyo po yung vocal cords nyo. Oo nga, medyo mataas na po. Masisira, di ba? Maganda pa naman. This next song, I dedicate to sa mga bunches. Happy bunches. Gary and Doris. Ay, happy birthday, mamay. Thank you. Birthday. Happy mamay. Birthday. Mamay! Laban na lang. Ay, pasensya na po. Hindi po makakapunta si Mamang tsaka si Papang kasi yung may appointment sila sa ospital. Okay na. Salamat sa pagpunta. Daling ko na lang po to. Happy birthday, Mamay! Buksan nyo na po! Ay, salamat na po. Talaga? Alik ka nga. Buksan natin. Buksan natin. Wow! Ako ba yan? Ang galing-galing mo naman mag-drawing. Manong-manak sa tatay mo, ha? Siyempre naman po. Pero mas magaling pa rin po si tatay. Lola Jan. Tatay! Anak, mahalaga pa ba yun? Dito na ang tatayo. Tama na. Tama na, iyak. Di ba, pag big boy na, dapat din na umiyak. Sige po, tay. Nay, nay! Teka po, andito na po si tatay. Tara, kain na po tayo. Pero alam mo, Janine, come to think of it, sana hindi na umuwi dito si Victor para problem solved na tayo. Back to normal na mga buhay natin. Hindi na babalik sa normal. Hirap pala. Nandun siya sa pamilya niya ngayon. At lahat sila kakampi ng asawa niya. Bakit ganon? Kahit sinasabi niya na mahal niya ako, pakiramdam ko nag-iisa ako sa laban. Pakiramdam ko, wala akong kakampi. Pero alam mo, Janine, hindi ko masasabi na kakampi mo ako dyan kay Victor. Ikaw naman kasi... Ay, please, huwag mo na akong pagalitan pa. Damayan mo na lang ako. Ay, naku. Sige na nga. Naku, Yvonne. Umupo ka kaya muna.
Yes. Di ba sabi mo masama pakiramdam mo? Eh baka mamaya ay tuluyang ka magkasakit niyan. Siya nga pala. Salamat at pinayagan mo kami na isama namin si Marcos bukas sa Batangas. Buti na lang long weekend, no? Pati ka kaya sumama nang makapagpahinga ka rin naman paminsan-minsan, di ba? Ngayon, na marami rin kasi akong aasikasuhin eh. Susundin ko na lang si Marcos. Sige. Nanay, hindi ka po. Picture po tayo kasama si Tatay. Tita Mimi, picturean niyo po kami. Lika. Picture ako kayo? Tatay, picturean po tayo. Sandali! Nasisira yung camera ko eh. Tita Mimi, bilisan niyo naman po. Sandali lang, sandali. O, ito na. Camera mo na lang nga kasi. Ani ba siya? May camera ka pala. Ayun, may camera din siya. Oh. Eh, paano ba to? Ayan. Pusa kayo. Umiti naman kayo dyan kasi. Paano ba po ba to? Ito na lang kasi. Ano ko? Ito na lang ang sa akin. Ako na. Ikaw lang mga mami. Teka. Selfie lang ako ng putek mo na. Tapos po, tay, hindi po ako nakapagpigil. Hinawakan ko po yung kaklase ko sa kwelyo. Anak, okay lang na lumalaban ka paminsan-minsan para hindi ka naaapi. Pero kailangan huwag madalas yan, ha? Opo naman, tay. Bakit ang tagal na pong nawala? Nag-away pa ba kayo ni nanay? Anak, kasi pwedeng umaalis ang tatay. Pwedeng wala ako, pero hindi ibig sabihin na kakalimutan ko rin tungkulin ko para sa'yo. Totong mawawala na po ba kayo sa bahay? Mawawala na po ba ako ng tatay? Nakanda mo to, ha? Kahit hindi mo madalas makikita ang tatay, hindi ibig sabihin pahabayaan na kita. Hindi ako mawala sa buhay mo. Itaw sa labo pictures niyo dyan. Sali ako. Sige na. Ganda na camera niyo pa. May... Parang wala nga po signal dito. Doon tayo sa labas. Sa akin malakas. Mas malakas po doon sa labas. Hindi, okay lang. Malakas pa doon. Mami? Hmm? Mami, hindi ka muna. May tatanong po ako sa inyo. Tara. Mami, tara. Ganda ako ngayon eh. Mag-selfie. Mami, alam ko maganda ka. Lika na. Bakit ba? Mata ito. Tatanong ko sa inyo. Ano ba? Lisa ko, Mami. Lika. Dito. Ay, dyan. Tingnan mo dyan, Mami. Tato. Nag-away pala si Marcos. Buti mo ko sinabihan sana na support ang anak natin. Paano ko sasabihin sa'yo? Andun ka sa babae mo. Sige, umalis ka. Diyan ka namang magaling, di ba? Pwede ba sa susunod na aalis ka, huwag mo na ipapakita yung pagmumukha mo? Yvonne, ano ba bang gusto mo? Gusto mo mag-away pa tayo? Sige. Duruin mo ako, sumbatan mo ako. Total naman lahat ng to sa lalang ko eh. Sige. Sampalit mo ako, Ivo. Saktan mo ako. Sige. Sige, sige. Di ba? Yan naman ang gusto mo, di ba? Sige. Ivo, kung galit ka sa akin, ako din. Galit ako sa sarili ko. Wala akong magawa eh. Wala akong magawa. Victor, ako, Yvonne. Yvonne? Nagmamahal
ang mga nangyari. Pagkatapos ng mga masakit na sabi sa isa. Hindi ko sinasadya. Hindi ko sinasadya. Hindi. Ang mga pagkakamali at pagbangon natin. Yvonne, iba lang yun eh. Hindi, maayos natin. Kami nang nangyari, Yvonne. Maayos natin, maayos natin. No, maayos natin. Hindi mo mo umiiwas ako. Mo umiiwas. Hindi ko na kayang iwan si Janine. Anong nangyari sa ating dalawa? Akala ko noon tayo ay iisa. Ako ba ang siyang nagkulang? O ikaw ang di lumaban sa pagsubok sa ating pagmamahalan? Anong nangyari sa ating dalawa? Kayo po bang asawa ng pasyente? Kaibigan ko po siya. Kumusta naman kalagayan niya? Mrs., gusto ko lang sabihin sa inyo kung anong kondisyon niyo ngayon. You're 2 months pregnant. Pero dahil sa pagod, puyat at stress, naapektuhan po ang batang nasa inyong tiyan. Kinalulungkot kong sabihin na nalaglag ho ang batang nasa inyong sinapupunan.
Papa V? Ay, nako, Janine. Siguro naman sobra na yung pagsama ko sa'yo sa pag-aantay, ha? Baka pwede na akong umuwi dyan. At saka ka-lurky naman, Janine, para ka naman isang housewife na nag-iintay sa asawa. Siguro kung blackboard yung mukha mo, ang nakasulat siguro dyan is S-E-L-O-S, caps lock, selos. Oo, nag-aalala ako pero hindi naman dahil sa selos. Siyempre late na, worried lang ako kung nasa ano siya ngayon. How thoughtful naman. Siguro kaya kalab ni Victor dahil favorite niya ang food na siomay. Mas masarap kung may toyo. Talaga? Gusto mo ng toyo ko? No, no thanks. Kasi may sakit ako sa pantog eh. Maraming bato. Bawal ang alap. May problema ba? Siomay, siopaw, mami, bili kayo dyan. Excuse me. Siomay, siopaw, mami, bili kayo dyan. Nakausap ko na si Mimi. Parating na siya rito. At sinabi ko rin sa kanya, huwag sabihin kahit kanino ang nangyari sa'yo. Tulad na sinabi mo. Bakit mo ba kailangan itago sa iba ang nangyari sa'yo? I'm sorry for your loss. Wala yan. Kahit sino ang makita sa'yo, tutulungan ka rin eh. Alam na ba ng asawa mo ang nangyari sa'yo? Saka na lang natin pag-usapan yan. Huwag. Ba't ayaw mo? Di ba gusto mo balikan ka ni Victor? Hindi kong babalikan niya ako. Hindi dahil sa kinakaawaan niya ako. Kundi dahil mahal niya ako. Grabe namang pagmamahal yan! Pag-ibig talaga parang lindol eh. Hindi mo alam kailan kaya yan igin. Tapos pagtapos na, iiwanan ka nalang wasak na wasak. Basta Mars, magpakatatag ka ha. Kakampi mo kami. Sobra. Hindi naman na-check ka. Kasi hirap
dapat ginhawang kasama tayo. Gulgiling dahil sa akin, hindi mangyayari sa akin to. Sa mga kapalpakan ko. Pasensya na, ha? Sula na kayaan ko, eh. Kung tumutulungan ako, napapangunahan kita, wala akong intensyon na tapakan yung pagkalalaki mo. Ginagawa ko to dahil mag-asawa tayo. Dahil mahal ko ang pamilya natin. Paano mo nagawa sa akin to? Alam ko may babae ka, alam ko may kabit ka, alam ko may ibang pamilya ka! Oo, nagkasala ako sa'yo. Meron akong ibang pamilya inuwi. Ibang patawarin mo ako. Anak, sorry hindi kita naalagaan. Pag nagkita tayo sa langit,